Maligayang pagbabalik dito sa ating channel. Thank you for stopping by. So, ngayon guys, is Friday afternoon and I'm on my lunch break. And, aalis tayo guys. Andito ko ngayon sa kwarto kasi nagsusuot ako ng sapatos ko. So, recently, I have been craving for Filipino food guys. And, the other night, nag-scroll ako sa Facebook and, dito sa Melbourne, guys, meron kaming page na tinatawag na Pinoys in Melbourne. So, a page siya where you can post everything. Like, from visas, from Filipino food, everything, guys. Like, everything under the sun, makikita mo dito sa page na to. And then, there was this one post na nag-heart-heart talaga ang aking mata, guys, nung nakita ko. Kasi, nagbibenta siya ng puto bulanghoy, guys. Oh my God. Nagbibenta siya ng puto bulanghoy. And luckily, he's not very far from where we live. So, it's around 13 or 14 minutes drive from here, guys. Unfortunately, he can't do delivery kasi wala daw sasakyan, which I understand. And sabi niya, meet up lang sa mga train station. Tapos ako, guys, sabi ko, para hindi na hassle sa kanya, sabi ko, pick upin ko na lang sa inyo. And, yeah, doon tayo pupunta ngayon. Are you ready, Nak? Are you ready? Oh, alis na kami. Anak. What's that, anak? Wala, dala-dala niya yung gingerbread niya. Careful, Mama, hold. Ayan. Super makulimlim today, guys. And it's a bit cold, too. Yung sasakyan pala, guys, is nandyan. Knock, the car is not in the garage, honey. Come here. The car is there, oh. Kasi dumating yung binili namin na, binili ni Mike na treadmill. Pinasok niya dyan sa garage. Kaya yung sasakyan na evict. Nandito yung sasakyan natin. Come in. Are you ready, honey? Car? Yeah, car. Are you ready? So guys, before ko pipick upin yung ating puto bulanghoy, nag-stop muna ako dito sa work kasi may natanggap akong message galing sa Australia Post Office na daw yung delivery ko daw na-deliver yesterday. And kasi nga 'di ba wala kami sa office, walang walang tatanggap. So I'm not sure if nandito sa mailbox nila iniwan, but I'm just gonna go and check it out. And then Paris just fell asleep now, guys. So okay, check ko lang, guys. So guys, wala siya sa mailbox. And nandito ako ngayon sa labas ng office, guys. I can see it. 2 packages pala, guys. Oh, but I didn't bring my keys for the office, kaya babalikan ko na lang yan sila mamaya. Normally kasi, guys, si mamang postman, nilalagay niya sa mailbox yung mga pag walang tao. Pero for some reason, iniwan niya lang niya dyan, guys. Walang tao sa opisina. Anyways, babalikan ko na lang mamayang hapon. So guys, nandito na ako sa labas ng bahay nila. Sabi ko kay kuya, hindi na ako lalabas kasi may baby girl nga ako sa sasakyan. Tapos sabi niya, yung kaibigan lang daw niya yung maghahatid dito kasi nasa train station daw siya nag-meet up din ng ibang customer niya. Minessage ko na siya, sabi niya okay po. Kaya hintay-hintay lang tayo dito, guys. Oh, I can't wait. So it's been years na, guys, since nakakain ako ng puto bulanghoy, and I'm very excited. Very weird lang, guys. Excited talaga sa puto bulanghoy. But you can't blame me, guys. Like, when was the last time I was in the Philippines? 2 years ago? And kahit nung nandun ako, guys, I don't think I had one. So, I'm very happy na even though nandito kami sa ibang bansa, but yung mga tao na may mga skills pa rin in baking and cooking, dito na, guys! Nandito na! Excited! So, ayan! Oh my God! Oh my God!
Kainin na natin, guys. So, ang presyo pala nito, guys, is, tignan nyo sa isang bucket, 5 siya. Ang presyo nito is $10. So, malalagay natin $2 each. So, magkano ba? Ngayon kasi very low yung Australian dollars eh. Ano lang yata? 32 yata. Oh my God, grabe. $32 lang yung, 32 pesos yung $1. So, 60, so we'll say 65 pesos each. But yan, guys. Tikman natin, guys, ha. Kakainin natin dito, guys. Ano pang hinihintay natin? Oh my God. Sa excitement ko, guys, gusto ko sanang bilhin 2 container. Kaya naisip ko lang, I know hindi ko makakain lahat in one day. Manggahi siya sa fridge, guys. Kaya ganito, ito lang yung binili ko. And this will take me maybe at least 2 hours to eat. Oh my God. Na-miss ko talaga to, guys. Buti na lang may mga taong ano talaga, no? Yung may mga skills sa mga ganito ba. Yung mama ko, guys, marunong din siya sa mga ganito. Kaya lang, hindi ko talaga nakuha yung skills ng mama ko, guys. Marunong lang akong kumain nito, pero hindi talaga ako marunong gumawa. So, I think mas masarap to, guys, pag nilagay ko sa microwave para mag-soften siya a little bit. Kasi sa fridge kasi nila nilagay, kaya cold siya and medyo hard siya. So, yun na nga, guys. If you are in Melbourne and you would like to eat some kakanin and you are like me na hindi marunong magluto or you're just lazy to bake or cook, guys, definitely check out Pinoy's in Melbourne, guys, kasi maraming Pinoy talaga ang nagpo-post dun, guys, ng mga kakanin katulad lang nito. And I can personally recommend this one from Kuya Israel, guys, kasi natikman ko na. This is the first one pala na in-order ko from there. Check him out. Lagay ko yung details niya dito, guys. So, message niyo siya sa Facebook kung gusto niyo mag-order na ganito, guys, kasi ang sarap-sarap talaga. Thank you, Kuya, for this. And I am now down to my 3rd one. Hindi na kailangan initin, guys. Kinain ko na talaga lahat. But I can't wait to order more. Maybe ano naman, guys, next week naman kasi baka lalo tayong tumaba nito, guys. So, while editing the video, napag-isipan ko na i-insert ko na lang yung shoutout na sana ginawa ko long time ago. But again, hindi ko nagawan. Gusto ko lang sabihin na saludo ako sa mga kababayan natin na handang tumulong sa oras ng pangangailangan. So I'm doing this shout out for our fellow Filipinos who lent a helping hand sa mga international students natin na nawalan ng trabaho dahil sa virus. And so while I was scrolling through the Pinoy's in Melbourne page, nakita ko tong mga post na to and it melted my heart kasi this kind of gesture makes me really proud of being a Filipino. So, yung mga mababanggit ko na pangalan ay ilan lamang sa mga nakita ko sa Pinoy's in Melbourne page. So, mag-start tayo sa first one na nakita ko. It's shout out to Mr. Ben Bulano. Sabi niya, hello sa international student na struggle financially. We can offer your spare room to stay for free at pagkain. Two person can share a room. Like, seriously, saludo talaga ako sa inyo, sir. Kasi hindi lahat nag-offer ng ganyang tulong. So, thank you very much. Second one is Vanessa Balbastro Varona. Shout out to you, ma'am. Next one, shout out to SP Risonda. Also, shout out to Jillian Baronia. Andre, again, wala tayong last name but i-insert ko na lang yung screenshot na kinuha ko. And Miss Sydney Cruz, shout out to B. Ann Gutierrez,
Shout out to Richard Libanan. At shout out sa lahat ng tumulong na hindi ko na na-screenshot. Gusto ko lang magpasalamat dahil sa kabutihan ng iyong mga puso. So, thank you everyone. Thank you for making me very proud of being a Filipino. So, i-end ko na yung video natin dito, guys. Again, thank you very much, Israel Villarosa. Para sa namian kaayong nga bulanghoy, mag-order na po ko next week. And I hope you like this video. Give us a thumbs up if you did. And also hit that subscribe button to be a part of this family. And hope to see you all guys in the next one. Don't forget to be good. And if you can't, be careful. Bye!